Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. Wala nang magawa ang mga engkanto kundi harapin ang hamon ng albularyo. Isinuot naman ni Ka Oscar ang kwintas. Pansamantalang ginamit ang lakas ng kapangyarihang itim nito para labanan ang mga engkanto. Nagpakitang gilas siya sa mga ito. Ang kaliwat kanang wasiwas ng itak niya ay sinabayan ng kakatwang liksi at lakas mula sa kwintas. Naglabas din ng itim na enerhiyang nasaan yung usok ang kwintas na tumapos sa labang iyon. Nang mapawi ang makapal na usok ay naiwang nakahandusay ang mga engkanto at makalipas lang ang ilang saglit ay naglaho na rin ang mga ito sa lupa. Nang makaramdam ng pagkirot ng utak si Ka Oscar ay agad niyang hinubad ang kwintas bago pa siya mapasailalim sa kapangyarihan nito. Bagamat nalulungkot siya na hindi na talaga niya muling makakasama ang tunay na Olivia at masaya na rin siyang kahit sa isang saglit ay nasilayan niya ang imahe nito kahit pa iyon ay isa lang ilusyon na likha ng engkanto. Naglakad na pauwi sa kubo niya ang albularyo na walang laman ang isip kundi ang tanging babaeng minahal niya at mamahalin hanggang sa kabilang buhay. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.